Ano po ba ang kailangan gawin sa ganitong sitwasyon? Unang-una, you just have to stop. Breathe. Pahinga ka. Pag marami ng nangyayari, gulo o samaan na loob, pag nalilito na kayo, confused ka na, you just have to stop. Stopping does not mean surrendering. Ibig sabihin, pag tumigil ka, nagpahinga ka, wala na. So, don't be overwhelmed with everything that is happening. Dahil pag pinagsabay-sabay mo yung mga yan, talagang madadaganan ka at napakahirap na buhatin ang bawat isa. So, wag dagdagan ang isang problema ng isa pang problema. Sabi nga, allow the dust to settle. Para maging malinaw ang lahat, hinto muna. Pabayaan mong bumaba ang alikabok. Para makita mo, maging malinaw, ano ba talaga ang problema. Yan po yung una. Second, focus. Bigyan ng pansin yung tunay na mahalaga. Tandaan niyo po ito. What you give your attention to, you give your energy. Limitado lang po, may hangganan ang ating lakas. Hindi mo maibibigay ang buong lakas mo, ang buong buhay mo, ang buong oras mo sa lahat ng bagay. Kaya nga, you need to choose what is the most important thing or aspect in your life. Doon mo ibigay yung iyong atensyon. Kung binibigay mo yung iyong oras at panahon diyan sa mga problema, diyan sa mga ayaw nyo, you are wasting your life and your energy on those things. And the question there is it fruitful? Is it productive? Nakakabuti ba yung pagbabalik dun sa sama ng loob? Nakakabuti ba na pag-usapan itong hindi nyo gusto sa bawat isa? So, ask, what is the most meaningful thing? What is the most fruitful thing? What is the most good? You give attention to that. Huwag bigyan ng oras at panahon yung bagay na lalong makakasama sa iyong loob, lalong makakasira ng inyong relasyon. So, focus. Bigyan ng tamang atensyon at panahon yung makabuluhan, yung makakapagpabuti sa inyo. Pangatlo, remember everything changes. Yan po yung katotohanan eh. Walang bagay dito sa mundo ang hindi nagbabago. Puwera lang ang Diyos. Masakit na katotohanan. Pero ito din po ay mabuting balita. If everything changes, even your problem will change eventually. Oo, maaaring iba na siya doon sa tao na nakilala mo dati, nag-iba na siya, bakit napakasama na niyang manalita, bakit iba na yung kanyang pinapakita, nawala na yung sweetness, nawala na yung tenderness. Because people change, you have to accept that. Kung hindi mo matanggap yun, magiging mas mabigat, magiging mas mahirap sa iyo. You will always be disappointed. Palagi ka magiging malungkot, depressed. Kaya ang tanong, how to deal with change? Yan po yung magandang tanong, yun yung magandang sagutin. Ano ang magagawa ko dito sa mga pagbabago na hindi ko matanggap? And we have choices on how to handle the changes. One, you can deny it. Hindi mo matanggap. At anong gagawin nun? Ikaw ay magagalit. Sasama ang iyong loob. You are trying to control something that you cannot control. Para bang gusto mong lumamig ang araw o parang gusto mong uminit ang buwan. Di po ba? So, you can deny it.
Sasabihin mo, hindi naman talaga mainit eh. Pero ano mangyayari sa'yo? E di masusunog ka. The second option is, we can accept it. Pwede natin tanggapin. Pero yung pangatlo, mas mabuti. We can move beyond it. Tanggapin mo, ganyan talaga eh. Nagbago na siya. Hindi na siya yung tao na nakilala ko, pero hindi pa tapos ang kwento. You can move beyond it. No? Mag-iiba pa rin yan. Baka nga, pagkatapos yan, magiging mas mabuti siya eh. No? We can only hope for the best. So, you cannot overcome the current, yung alon, no? By just staying there. You can move with the current, or you can overcome, lampasan mo yung alon ng buhay. Pero ang tanong, bakit mo ba lalampasan yung alon na paparating? Kasi meron kang panaginip, meron kang pangarap. So the goal, again, is very important. Why are you dealing with this change? Why are you putting up with this change? Bakit pinagtitiisan mo itong pagbabagong ito? Kasi mayroon kang dahilan, mayroon kang malalim na dahilan. Tandaan mo kung ano yung dahilan mo, bakit nananatili ka dyan sa relasyon na yan, dyan sa inyong pagsasama. Ikaw lang ang makakasagot niyan. Bakit hindi, you have the choice to go. Diba? Nasa iyo yung desisyon. Anytime. Pwede mo naman iwanan yung asawa mo. Pwede mo naman silang iwanan. Pero bakit hanggang ngayon, hindi ka pa rin umalis? May dahilan. At sa tingin ko, malalim ang dahilan na yan. At mabuti pa rin ang dahilan na yan. So remember your goal. Remember your reason. Ano pa ba yung kahulugan ng iyong buhay at kahulugan ng inyong pagsasama? Susunod po, I am challenging you. Continue to be a good mother. Continue to be a good wife. Ano ang tawag nila sa ang tawag nila sa husband, sa lalaki, sa kasal, sa pagsasama? Anong tawag natin sa ama? Siya ang haligi ng tahanan. Ano ang tawag natin sa ina? Siya ang ilaw ng tahanan. Ngayon, kahit na gumuho yung haligi, nagkaroon ng earthquake o may anay, magsak. Ang mahalaga, basta't meron pa rin ilaw. Ang mahirap, gumuho na nga, pati yung ilaw, bumigay pa. Wala na. Di po ba? Kung susuko na rin ang ilaw, paano na? Kung meron ka pa ring ilaw o kabutihan sa iyo, pakita mo. Huwag mong itatago yan. Kasi kawawa naman yung mga bata na wala namang kasalanan. Di po ba? No? So continue to be a good mother. Allow your light to shine forth. Magliwanag ka pa rin para sa inyong pamilya. Ngayon, kung gusto nang ma-repair ng haligi, gusto nang ayusin ang kanyang sarili, well and good. Ngayon, kung bibigay na ang lahat, let us hope for the best. Dumating ang mga rescuer. At yan po ang pinagdarasal ko. Sinong rescuer? Ang Diyos. Ang Diyos na magre-repair din ng samahan. Magdasal po kayo sa Diyos. And lastly, be humble. Kasi pag nagmamataas ang bawat isa, kawawa yung mga nasa baba. Meron pong African saying, napakaganda. When elephants fight, the grass suffers. Sabi po nila. Pag nag-aaway ang mga elepante,
ang nadadaganan, ang natatapakan, ang nasasaktan ay ang mga damo. Anong ibig sabihin? Baka hindi nyo po alam, yung inyong mga anak, sila nasasaktan, nakikita kayo nag-aaway. Kaya sana, ano man yung inyong hindi pagkakaunawaan, yung mga differences, yung mga sama ng loob, yung mga hindi nyo maiwanan, mapatawad sa bawat isa, bayaan nyo na yan. Kasi hindi naman po makakatulong para kayo'y maging masaya. Hindi rin makakatulong po yan sa inyong success, sa tagumpay ng inyong pamilya. Again, kawawa po yung mga bata. Alalahanin niyo po yung mga bata. Wala pong kasalanan ng mga bata. Hindi pinili ng mga bata na sila ay isilang sa mundong ito, lalong-lalo na sa inyong dalawa. Ano na lang yung nararanasan nila, ano na lang yung kanilang nararamdaman. Pag nakikita kayo na kayo'y nagbabangayan, nararamdaman ng bata yon pag ang kanilang mga magulang ay may samaan ng loob sa bawat isa. Please spare them. Try to rebuild, try to start again your relationship anew. Continue to pray, continue to love, be humble, bear each other's wrong patiently. At ako po ay nagdarasal para sa inyo. God bless po, and I hope everything would work for the best for both of you. Kakaluguran, kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarzo P. Gatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.